back to Hannah's poem that opened the book. And so these key passages from the beginning, now the middle, and the end of the book bring the book's themes all together. Despite Saul and David's evil, God remained at work, moving forward his redemptive purposes. And God opposed David and Saul's arrogance, but he exalted David when he humbled himself. And so the future hope of this book reaches far beyond David himself. It looks to the future, to the Messianic King who will one day bring God's kingdom and blessing to all of the nations. And that's what the book of Samuel is all about. Okay. Okay lang? So pwede na tayo may exam for this one. Okay, so number 1. Sino yung unang anak ni... Who is the first son of David? Who is the first son of David? Nandun sa kwento. Absalom. Okay. So that becomes a real problems, naging issue sa kay David because he did not have succession. Wala siyang, because he was the first king na magkakaroon ng dynasty, but he did not know how to put his succession. Kung sa ano pa ano ginagawa sa Thailand, merong tawag doon, pag king ka, magbibigay ka ng taga-palit sa'yo, anong tawag sa kanya? Successor, anong tawag sa kanya? Heir, okay. Crown prince, okay? So pag sinabi mong crown prince, yun na yung susunod. So wala siyang ganon, kaya we will look at the story and makikita natin na it will become a pitfall, naging problema, even up to we go to the next book, the book of Kings. But dito ngayon, we focus on 2 Samuel. And when we talk about 2 Samuel, ano ang importansya ng 2 Samuel? What is the importance of 2 Samuel? Andun, sinabi niya na among the Old Testament, 2 Samuel is the most important book in the Bible. Bakit? Okay, so there are several so we know about the covenants. Ang covenant ng Panginoon. Sige nga, na-mention dun yung covenants. Ano yung unang covenant? Kanino nagkaroon ng agreement or covenant promise yung Panginoon? Sa Bible story, we finished already the book of Genesis, at dito na tayo sa 2 Samuel. Okay? Kanino unang nag-promise yung Panginoon about the rainbow? Noah. Okay, so we call it the Noahic covenant. Pangalawa, sabi nyo, kay Abraham. So, Abrahamic covenant. Pangatlo, nasa Mount Sinai sila. Anong pangalan nun? Okay, Mosaic covenant. So, meron ng tatlo. And then now, andito ngayon yung tinatawag na Davidic covenant. So, yung Davidic covenant, kasi yung Mosaic covenant, ang sign niya ay yung 10 Commandments. And yung commandments na yon, yung law na tinatawag, merong blessings and cursing. Pag sinunod mo, blessing. Pag hindi mo sinunod, cursing. Kaya walang permanence yung promises doon kasi double-edged sword siya. Pero dito, pagdating natin sa Davidic Covenant, isang direksyon ang binigay na promise. I will keep your dynasty forever. So, kaya ito yung naging source nung tinatawag natin messianic expectation, na ang lahat ay bumabalik sa time ni David. And in fact, David, ito yung time niya, we call it the golden age of Israel. And this is the first time
na ang Israel became one nation, bounded together. Hindi na sila 12 tribes, hindi na sila tinatawag na tribes, kundi tinatawag na sila nation. Ang tawag sa kanila is Israel. Kaya very important siya. Ano pang other significant things nakita natin at napanood natin? Okay? What is the importance of the 2 Samuel in the history of salvation? Bali siyang nasa gitna kung saan sa kanya binigay yung promises ng darating na magliligtas at darating na hari ng Israel. Now, when you look at the story, so last time, yung 1 Samuel, ilang karakter yung pinag-aralan natin kay Samuel? Kayong 1 Samuel, last week. Meron tayong 3 karakter. Unang karakter was, syempre, pangalan ng libro, si Samuel. Ang simulang kwento is tungkol kay Samuel, kung paano siya tinawag ng Panginoon, paano siya naging judge. Pangalawa, si Saul, yung unang hari, yung gwapo, simpatiko, matangkad. So, and pangatlo, ito na nga si David. So, nag-end yung storya natin sa 1 Samuel nung namatay si Saul kasama yung kanyang mga anak, including Jonathan. And we pick up the story dito sa 2 Samuel, chapter 1, nung binabalita na kung paano namatay o natalo yung mga Israelites. Naalala nyo, meron tayong drama before we transfer to the story, of course. You realize na yung Samuel is one book. Yung 1 and 2 Samuel is only one book. So, hindi siya transition. Actually, tuloy-tuloy lang yung istorya. Chapter 29, nag-meeting-meeting na yung mga Philistines, magigera na sila against the Israelites. So, nagtipon na sila dito, nagtitipon din yung tawan ni Saul. Ang masama, si David nasa ang kampo. Kaya doon siya sa Philistines. So, nung mag-aaway na or magmamarcha na, napansin ng mga general na kasama nila si David, kaya pinauwi nila. Sabi na, hindi ka pwede, baka mamaya bigla kang mag-tumbling at magkampi ka dun sa mga Israelites. So, pinauwi siya. So, nagantay na lang siya doon. And this is the story. Binalikan natin sa chapter 1 ng 2 Samuel. Naantay siya sa kanyang lugar, and then merong nagbabalita kung ano nangyayari. Anyway, doon tinudugtong ko lang yung 1 Samuel at 2 Samuel. Anong klaseng karakter itong David na to? According sa, kung nagbasa kayo ng 2 Samuel o ng 1 Samuel, or kung ano man yung napag-aralan niya tungkol kay Samuel, anong klaseng tao si Samuel? According to the Bible. David pala. Sorry matandahin mo na. Please correct me if I'm wrong. Wala yung asawa ko. Mabilis yun mag-correct. Okay? So, anong klaseng tao si David? Humble. Okay? So, number 1 yun. Pinakita dun sa na sobrang humble itong tao na si David. In fact, ang introduction nga ni Hannah, ang sabi niya, okay. So, dito, sabi niya, yung prayer yung song ni Anna, sabi niya, God blanks the proud but exalts the humble. So, ito yung naging dalawang kaibahan ni Saul at saka ni David. Kasi pareha sila actually, they have their own faults, they have their own sins. Pero ang kaibahan nila, si Saul talagang kaya hindi siya nagpapakumbaba, unlike kay David. Si David mabilis mag-ako ng kasalanan niya. Saul never does that.
Hindi siya mabilis magpakumbaba. So, yun yung kaibahan ni David at saka ni Saul. Ano pa kaya? Ano pa maisip natin? Bakit si David? Bakit nangingibabaw siya sa lahat ng mga tao? Anong karakter? Personality niya? Leadership. He kept his promises. Okay? So, talagang itong tao na faithful, talagang masunurin sa Panginoon. Kung ano yung sinabi ng Panginoon, susundin niya. In fact, it was, nakita natin sa 1 Samuel yon na talagang he-respects God na kung ano yung inanoint ng Panginoon, hindi niya pwede galawin. So twice na inalaw siya ng Panginoon, nasaktan niya si Saul, pwede niyang patayin si Saul, hindi niya ginawa. Kasi anong sabi niya, he cannot touch the God's anointed. Of course, alam natin yung anointed na word, anointed, the anointed one. Okay? Sa Hebrew, tawag dyan, Messiah. David cannot touch the Messiah, the anointed one. Okay? So, just to give us an idea kung ano. So, itong David na to, number 1, he's very faithful. Number 2, talagang he sticks to the word of God. Talagang siya, yung love niya talaga yung Panginoon. And number 3, love niya yung Israel, yung tao mismo. At makita mo dito yung mga iba-ibang klaseng pag-ibig na may pakita ni Saul. In fact, he is one of the most merciful character in the Bible. He is one of the most merciful and maawain to the point na palagi siya umiiyak. At sino yung iniiyakan niya? Every time he laments, sino yung iniiyakan niya? Umiiyak siya sa kamatayan ng kanyang mga kalaban. Ibang klase si David. Namatay si Saul, umiiyak siya, gumawa siya ng poem para kay Saul. Namatay yung anak niya, si Ishbosheth, naglamay din siya. Namatay yung anak niya na si Absalom na gusto siyang patayin. Grabe yung iyak niya. Okay, so he is really a very merciful person. And as we go along the story, madalas ang ganitong klaseng mga dynasty, papanood mo, pagka nagpalit ng dynasty, ang nangyayari, pinapatay lahat ng mga kamag-anak. So for example, si Saul, nagpalit na, si David na yung magiging king at kanyang dynasty. Ang gagawin ni David, dapat papatayin niya lahat. Hindi niya ginawa yun. Hindi niya ginawa. Pinabayaan niya lang yung family ni Saul. And the worst part of it, or the best part of it, is that inadapt niya pa yung isang anak, or yung isang apo ni Saul, na anak ni Jonathan. Ginawa niyang sarili niyang anak. So, ganun siya ka-merciful sa kanyang mga kalaban. In fact, there was a time, at the very end, nagkaroon ng famine. And tinanong ang Panginoon, kasi may ginawa si Saul na hindi pa rin pinapanish o binayaran niya. And it was the massacre of the Gibeonites. So yung mga Gibeonites, sila yung mga unang mga taga-Canaan na nag-surrender. Alala niyo kay Joshua, after Jericho, nalaman ng mga tao, nandito ng mga Israelites, tatanggalin na nila lahat yung mga tao, paalisin nila. Yung mga Gibeonites, mga wais na tao, pumunta doon, nagdamit ng mga lumang damit, tapos nagsabi sila na they came from faraway place at gusto nila makipagkaibigan sa mga Israelites. Tapos si Joshua, being merciful also, sabi niya, okay, sige. Tapos they found out na next town lang pala nakatira yung mga yon, yung mga Gibeonites. So sabi niya, dahil nagsinungaling kayo at hindi naman kami pwedeng dun sa promise namin na we will keep you alive. You will stay, pero magiging katulong na lang kayo namin. You will be our helpers.
So, ganun. Pero ginawa ni Saul, hindi. Ginawa niya, pinagpapatay niya yung Gibeonite. So, nangyari, tinanong yung Gibeonite, so anong gusto niyong punishment dun sa kay Saul? Sabi niya, we want 7 sons of Saul. So, si David, na hindi niya tinatouch yung family ni Saul, ang Panginoon gumawa ng paraan kung saan yung mga pamilya ni Saul was all, namatay lahat except kay Mephibosheth. Matay din sila lahat, yung mga lalaki. So, there is no more somebody na maghahabol dahil siya ay nasa line pa ni Saul. So by this time, wala nang issue about family line na magki-claim pa na hari sila dahil kamag-anak o tatay nila si Saul. So lahat namatay. Anyway, as we follow also, ito yung unique about the Bible. Magtataka kayo because in ancient history, especially when you read the books of Egyptian books, yung mga Sumerian books, yung mga Near East, imagine yung pinag-usapan nating Bible is 4,000 years old. And there are documents that are older than them around the place also. So mga 5,000 years old na mga document, they exist. And ang isang makikita mo agad in telling stories, ganito yan. Pag ang klasiko kasi na example si Jose Rizal. Basahin niyo yung storya ni Jose Rizal. May makikita kayong masamang ginawa si Jose Rizal? May pinatay ba si Jose Rizal? May kinopya ba siya? May minura ba siya? May dinaya ba siya? Basahin mo si Jose Rizal, parang parang si Kristo, walang kasalanan. Okay? Bakit? Bakit? Ano yung nature ng tao? What's the nature of man? Pag nagsusulat ka ng biography, anong gagawin mo? Susulat mo? Masamang bagay na sa tao? You don't do that. Diba? Yung mapuputing bagay, especially kung nagsusulat ka ng eulogy. So, madalas, natural na tao, natural, instinct by instinct, mabubuti. And that happens actually sa mga Sumerian sa mga Egyptian na story. So, makikita mo talaga mabubuting bagay lang yung sinusulat nila, especially tungkol sa mga royalties nila. Sa mga royals nila, wala silang ginagawa. Ang mga Egyptians nga, wala silang talo eh. So, pag binasa mo yung archives nila, minsan hindi natalo yung mga Egyptians. Why? Because they do not write yung failures nila. Yung pagkatalo nila, tanga mo naman susulat mo pa dyan. Diba? Bakit para sa ba yung history na yan? Because history is a propaganda machine. Propaganda nyo yan Kaya yan? Pag sabi nga, namatay sa kalaban natin 1,000, lagay mo dyan 100,000. Ganyan yung propaganda. Ilan yung natalo nating towns? 5. Gawin mo 50. 50. So ganon, puro exaggeration. And that actually happened sa istorya nung time na yon. And yet, unique in the Bible, and it is only the Bible. Tandaan nyo, it is only the Bible na yung character na halos Diyosin nila. Okay? They regard David like, bumipol before. Halos demigod yung pagtingin nila. Pero nililista nila, nire-record nila yung mga kapalpakan ni David. Tataka ka, bakit sinulat nila? That's why the apologists would always argue about the authenticity of the Bible. Kasi sabi nila, kung tao lang ang susulat nung 2 Samuel na yan, ay hindi niya kayang isulat. Hindi niya kayang isulat yung sinulat dyan sa 2 Samuel. Kasi, it is not natural. Hindi siya natural sa tao na isulat yung kapalpakan na kanilang pinaka-champion na tao. Ay, ang haba ng istorya, very detailed pa. Kaya sabi ko nga sa inyo, yung 1st, 2nd Samuel, actually, yung paglagay ng story is very detailed. Talagang picture. Kung paano dinescribe kanina ni Pastor yung 19 at saka 20 ng mga prisoners na yon.
Ganun ang pag-describe ng First Samuel, dramatic. Kung sa ano pa sensational. That's why very sensational yung gawa ni David. Walang lusot So anyway, makikita natin dito yung failure ni King David. And makikita natin na because of that one single failure, nagkaroon ng domino effect. Kaya makikita mo yung yung curve na pinakita sa video. Na yung curve kay Saul, paakyat siya, tapos pabagsak siya. By the time na nasa gitna na pabagsak siya, paakyat naman si David. Tapos may nangyari something kay David na bumagsak yung istorya ni David. And that was the rape of Bathsheba and the murder of Uriah the Hittite. So from there, downstream na yung paghahari ni David. Kasi magkakaroon na siya ng sangkatutak na problema. We will look at the scripture about that. So the key to understanding the Bible, ito na makikita natin sa 2 Samuel chapter 7 verse 11. So si David, masaya yung kwento. Sige nga, palit tayo doon. Okay. So si David, nung namatay na nga si Saul, bumalik siya. Doon siya sa Philistines. So bumalik siya sa Judah, and he went to the place called Hebron. Yung Hebron, okay, let's see where Hebron is. Si James Lebron. Ayan. Sorry. Kaya na lang natin. Sabihan ako sa extend. Yan. Duplicate natin. What I see is what you see. Nadaya ako Iba yung pinapakita ko sa inyo Iba yung kikita ko rin. Okay, so pag tinignan mo yan na hindi ko nakikita, sabi ko, kopya, same tayo, extend pa rin, dapat duplicate. Duplicate lang, ayan, changes. So duplicate na. Kahit mangopya kayo, okay lang. Okay, so, dito siya nagtago before, tapos nung namatay andito yung away, okay, andito yung Benjamin, andito yung away, so banda dito yung away, lapit yan sa God. So nung namatay na si Saul, umakyat siya, and then pumunta siya sa Hebron. So Hebron, nasa gitna na siya ng Judah. And then, ang weird part of this is that ang Jerusalem, kita niyo yung Jerusalem ito, is actually called Jebus and also occupied by the tribe of the Jebusites. And ang Jerusalem actually is in the border of Bethlehem and Judah. In fact, it is more on Bethlehem. Kinuwento ko sa inyo nung 1 Samuel chapter 1 na yung unang inattack sa kwento ng Judges pala, ang unang inattack ng Judah is Jerusalem. And they were able to take it over sa chapter 1 ng 1 Samuel. Kaya lang, ibinigay nila sa Benjamin kasi parte ng Benjamin yon. And Benjamin lost the city. So, na-recover ulit ng mga Jebusites yung city nila. Kaya, it took another several years, 15 years in fact, para balikan ni David, para angkinin niya yung Jerusalem.
And he renamed the city, Jerusalem. Pinalitan niya ng pangalan. Ano pangalan ng pinalit niya? Okay, the city of course, it is the city of David. Pero ang pangalan niya starts with Z. Zion. Okay, the city of Zion. Okay. So yun yung sa babae sa Zion. Zion. Naging Jerusalem na siya. Okay. Zion. So yan. So yun yung unang that was actually yung unang niya. Yung unang success niya being the king. And it was quite unique kasi it was a very hard-fought fortress. And kung mapunta ka nga, pinakita ko sa inyo several times kung ano yung itsura ng Jerusalem. It is in a top of a hill, and it is only accessible on one side. So 3 sides, cliff, tapos isang side lang yung pwede mong daanan. That's why very difficult. And nung pumunta na dun si David, yung mga tao, kinukutya sila. Sabi niya, ang ginagawa niyo dito, sabi niya, even the lame and the blind can protect this city. Lala niyo yun, sinabi sa kanya, kinutya sila na they cannot do anything. This is a strong fortress. Saan tayo dadaan? Paano nyo tatalunin ito? And the weird thing is that para siyang istorya nung Babylon also. During the time nung inattack ng Persians yung Babylon was also a very strong fortress. Pero alam niyo kung saan dumaan yung mga Persians? Dinivert nila yung river. I don't know if it's Tigris or Euphrates. I think Euphrates. Dinivert nila yung tubig. Tapos dumaan somewhere. Tapos ang tubig na yan actually passes through the city of Babylon. So dumadaan siya sa gitna ng Babylon. So ano nangyari? Nagmarcha yung mga Persians. Saan sila dumaan? Doon sa river. So ang river actually became the gate. Dire-diretso sila pasok sa Babylon. Okay? So, yun yung istorya nung And that was actually prophesied already by Daniel. Sabi niya, this night, patay na kayo kasi magmamarcha. Papasok na yung mga Persians. Hindi alam ng mga Babylonians at that time. Ano relasyon dito? So, relasyon dito is actually, David passed through a water sprout or word na ginamit. Anyway, do your research. Dumaan siya dun sa dinaanan ng tubig na nagsusupply sa Jerusalem. So doon sila dumaan yung army, pasok sila. Sabi niya, tapos ang utos niya sa mga army niya, nagpadala lang siya ng elite force niya. Hindi naman MI6 yun eh. SAF. Yung SAF, yung mama sa panon. Napasok na yung SAF doon sa loob kasi konti lang kailangan because they only have to open the gate. So yun, pinapasok, kaya natalo yung mga Jebusites. Tapos, after this, he now became the king. And si Isbosheth naman, dineclare ng isang general na loyal kay Saul, si Ishbosheth na eldest son ni Saul, ginawa nilang king. Tapos maya-maya, nag-away si Ishbosheth tsaka yung general, tapos ang sabi ng general, si Abner, sabi niya, susurrender ko yung army. So sinurrender niya, tapos ang ginawa ng mga bodyguard ni Ishbosheth, pinatay siya. And there were 2 stories again. Makikita mo yung character ni David. Una, nung time na namatay si Saul, may pumunta sa kanya. Sabi niya, uy, alam mo, namatay na si Saul. Tapos sabi sa kanya, paano mo nalaman? Sabi niya, andito yung yung crown niya. Tapos andito yung bracelet niya. Kasi napadaan ako doon, nakita ko na halos mamatay na. Sabi niya, saksakin ko na lang daw siya. E di sinaksak ko. O ayan, dinala ko. Ayan.
Ano reward ko? Parang ganun yung punto niya. Wala ka na kalaban. Ikaw na yung king ngayon. Anong reward ko? Wala. Pugot ulo. Nagutan siya ng ulo ni David. Tapos ito na naman, pinatay na naman si Isboset. Punta na naman yung dalawang bodyguard kay David. Sabi nila, ito ulo ni Isboset to. Ikaw na yung king. Ano reward namin? Putol din ulo nila. So makita mo yung character ni David na talagang he's honest to goodness and he always respect his enemies. No? At ayaw niya yung traitor. Ayaw na Judas, magiging tao niya o magiging kakampi niya Judas. In fact, he was very angry kay Joab, yung general niya. Kasi si General Joab niya, ito yung pinaka-right hand niya. So, siya yung pinaka-inaasahan niya sa away. Ang kapatid namatay si Asahel dahil nung nag-away sila ng army ng Israel tsaka Judah, ito ay inabol si Abner, yung sinasabi kong general. Mamaya sinaksak siya. Actually, hindi siya sinaksak na papatayin. Sinaksak siya nung bangkaw, pero yung likod yung blunt side, hindi yung matalim na side ng spear. Pero dumikit pa rin, bumaon pa rin sa katawan, lumagos pa rin, namatay. So, ang nangyari, nung malaman ni Joab, kapatid niya, na pumunta si Abner kay David, ayos, tinawag niya ulit yung Abner, at tapos pinatay niya, minurder niya, sinaksak niya, sabi niya, in-embrace niya, sabay saksak. So, talagang traidor. Kaya galit na galit si David sa kanya. Anyway, babalikan siya ni David eventually. He will be killed. Kahit siya pa yung best friend. Kailangan ipanish siya sa mga ginagawa niya. Okay, so nasana tayo. So, nandito tayo sa portion na chapter 6. Chapter 6, yeah. So, naalala nyo nung yung sa time ng 1 Samuel, dala-dala nila yung ark. Tapos pinalaban nila, dala-dala nila sa harap. Tapos nakuha ng mga Philistines. Tapos yung mga bugok na Philistines, pinasok sa temple ni Dagon. Tapos every morning, tuwing gising nila, nakabulod si Dagon dun sa harap ng ark. Tapos nung parang hindi pa sila kumbinsido, sabi nila baka napatid lang yung tali nila kay Dagon. So the following day, wala na. Basag na yung buong katawan ni Dagon. Wala na silang mapulot na parte kay Dagon. So, pinadala nila sa Ekron, pinadala nila sa Ashkelon, pinadala nila sa Gaza. So, 5 cities kasi itong Philistine. So, lahat na city na pupuntahan ng alala nyo, nagkakaroon ng pestilence. Merong tinatawag silang tumor na nagkakasakit yung mga tao. Pinadala balik sinakay sa dalawang baka na bagong panganak, tapos pinaalis, dire-diretso, hindi pinansin yung mga anak, hindi pinansin na kumain, dire-diretso dun sa Israel. Sabi nga nila, sabi ng mga Philistines, sabi nila, baka hindi naman dahil sa ginagawa ng Diyos ng mga Israel to. Baka nagkataon lang na nagkakaroon tayo ng mga sakit. So sabi niya, kung didiretso siya sa Israel, talagang ang Diyos ay Diyos. Pero kung lumiwas, it was only a chance na nagkaganito. Wala, dumiretso, and then they recognize that God is the God of Israel. Pagdating doon, ang nangyari, ni David, gusto niyang iakyat ngayon, gusto niyang dalhin. Kasi they already have the capital, Jerusalem. Yun yung political capital nila. Gusto niya ngayon magiging spiritual capital. We have to understand na before David, madami silang place of worship, sacred places. Can you name some? Some of the sacred places before Jerusalem. Alala niyo yung mga Benjamites,
yung mga babae na inano nila, inabduct nila. Papunta siya sa may fiesta. There is a feast at Shiloh. Okay, so Shiloh is one of the Shiloh. Sige, si Shiloh. Yan yung one of the holy places. The other one is Bethel. Okay, so Bethel. So ito yung mga and they are all in the Northern Kingdom. Andun siya actually sa kabilang side. So para sa Southern Kingdom, wala sila except for the Jerusalem. So dadalhin doon. So ang ginawa nila, may baka at may karitela. So pinadala nila the same way na hinatid sa kanila. Ganun din yung ginamit na paakyat doon sa Jerusalem. Muntik nang mabuwal na doon sa pot, sa tawag niyan. Nagmamatcha sila, happy sila, sasayaw-sayawan sila, para silang nagmamatigra, o di kaya nagdidinagyang, o di kaya nagati-atihan. Sunod-sunod yung andun sa unahan yung ark, ng baka. Tapos biglang nag-lean, kasi may butas sa daan. Ang ginawa hinawakan yung ark. Okay, patay. Biglang stop yung Mardi Gras. Tigil yung Mardi Gras. Galit si David. Sabi niya, bakit nagkaganito? Sabi niya, supposedly, masaya sana. Bakit naging ganito? Pinanish tayo. So, balik sila sa Bible nila. Basa ng basa. Tapos doon nila nabasa sa Numbers na meron palang rules yung na pagdadala ng ark pala, kailangan dadalhin siya ng mga Levites. So Levitica, ang mga priest ang dadala sa kanya, tapos may tukon silang dadalhin, tapos bubuhatin nila yun. So nung mabasa nila at naintindihan nila kung paano properly gagawin, tsaka ginawa nila ulit. At yun na yung naging masaya na yung balik niya. Doon na sumayaw lahat. Doon na yung nauso yung Pentecostal. Yung may mga tamburin, tapos may nakatang, yung may itim na damit, tong, yun, nakagano, tapos may, may papel na ginaganon-ganon. Parang doon na yata daw nila kinuha yun. Mamarcha-marcha siyo. So, ganon. Anyway. So, ayun na. So, inakyat na, napunta na sila doon. Gumawa na ng palasyo, napakaganda ng palasyo ni David. Paggawa ng palasyo ni David, anong nangyari ngayon? Nasa palasyo siya, yung ark nasaan? Nasaan yung ark? Nasa tent. Okay, naka-tent lang. Okay, tabernacle naman talaga yung yung lalagyan niya Anong nangyari sa Nandito ka sa palasyo, tingin-tingin ka sa bahay ng Diyos, naka-tent dyan sa tabi mo. Anong mangyayari kay David? Na-burden. Sumama yung luloob. Parang hindi yata tama. Ang ganda ng palasyo ko, yung bahay ng Panginoon, parang hindi yata tama. So sabi niya kay Nathan, could you please ask the Lord kung pwede tayo ko siya ng bahay? So sabi dalawa tatlong isip, sabi oo, tapos banda uli hindi. Sabi niya, bakit mo naisip gawan ako ng bahay? Dahil maganda yung bahay mo, nakonsensya ka, wala akong bahay. Ganon. So bakit di mo una ginawa yung inisip yung bagong umiakyat yung pasok sa templo na maganda? Anyway, sabi niya, hindi ko kailangan ng bahay. All the earth is mine. Sabi niya, kahit saan nandun ako. Tsaka sabi niya, yung pinakarason, bakit hindi niya inalaw na si David, bakit daw? His hands are full of blood. Okay, his hands are full of blood. You're a blood man. Mamamatay tao ka. So, ang ginawa mo the whole time was only killing to occupy the land. So, hindi pwede. So, your son will be the one to put up my house. But this is what I will do, sabi niya. And this is the promise he made na babasahin natin. Okay? Shall we read this together? Begin. The Lord also declares to you that the Lord will make you a house for you. When your days are complete and you lie down with your fathers,
I will raise up your descendants after you, who will come forth from you, and I will establish his kingdom. He shall build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever. I will be father to him, and he will be a son to me. When he commits iniquity, I will correct him with the rod of men and the strokes of the sons of men. But my loving kindness shall not depart from him, as I took it away from Saul, whom I removed before you. Your house and your kingdom shall endure before me forever. Your throne shall be established forever. In accordance with all these words and with all these visions, so Nathan spoke to David. So, ito yung promise. Sabi niya, my promise is something like everlasting. And you will have your dynasty, you will have your family always on the throne. And even if you commit sin, kahit magkanda loko-loko yung mga tao mo dyan, I will punish them individually. But you will have your dynasty forever. So grabe, ano? Kita mo yung ano, sabi niya, my loving kindness shall not depart from him. So dito, ito yung klaseng covenant na walang because or walang curses and blessings. Meron siyang temporary curses pag hindi nila ginawa, but the blessing is eternal. Kahit magkamali sila, magkasala sila, I will continue to love and provide my kindness to them. Yan ang ibig sabihin ng loving kindness, double whammy, love and kindness. So ito yung nangyari sa promise ng Panginoon kay David. Okay, so balik tayo sa line story natin. So yun na, yung chapter 7, chapter 8, chapter 9. So yung chapter 9, dito na yung Mephibosheth, tinanap na ni David. Sabi niya, may kamag-anak ba dito si Saul na pwede kong bigyan ng kaaking mercy. The word mercy is sedyata. So sabi naman, meron yung pilay. So sabi niya, okay. Tapos nung lumapit sa kanya yung Mephibosheth, takot na takot. Kasi nga, ang pagkakalam niya, kalaban sila papatayin sila And wala siyang pilay siya. Siguro inihilan niya lang yung katawan niya sa sahig. So talagang he has nothing, he is down to earth. Wala siyang nothing in him that will give anything for David, any benefit for David. Pero nung sinabi niya, na for the sake of your father Jonathan, I will treat you as my son. So kung anak ka ni Jonathan, anak na rin kita. And you will eat in my table, in the king's table. So all your life, you will eat in my king's table. And it was a sad, kasi pagdating dun sa dulo, there was a sad story dito kay Mephibosheth. Kasi pilay na nga siya, so he has to rely sa mga sidekick niya. And one of his sidekick, yung pinaka-mayordomo niya, butler, itong si Ziba. And it was a sad story nang nagkaroon nga ng kudeta si Absalom. Ang ginawa ni Ziba, dumiretso siya. Pinabayaan niya si Mephibosheth. Iniwan niya, tapos dumiretso siya kay Ziba, dala-dala niya mga pagkain, nagpalakas siya. Sip-sip siya kay David. Si David naman, dahil very low siya at that time, hindi na siya nag-iisip. So nung sinabi sa kanya, nasaan si Mephibosheth? Sabi niya, hindi, bumalik na doon, kakampi kay Absalom. So sabi niya, everything that Mephibosheth has will be yours. So ganun din, pagbalik niya, nung nanalo sila ulit, pagbalik niya, nakita niya si Mephibosheth. Hindi nakapag-shave, hindi ng buhok, lang ng dumi sa katawan. Tinanong siya, bakit hindi siya kasama? Bakit hindi siya sumama nung umalis, nung inabandon nila yung palace? Nung sabi ni Mephibosheth, pinabayaan siya, tinraidor siya nung kanyang mayordomo na si Ziba.
Tapos sabi niya, wala na akong magawa, wala akong maisip kung sinong tama, ikaw o siya. It's between you and him, yung words niyo. Sabi niya, paghatian niyo na lang ang property na naiwan ni Saul. Sabi ni Mephibosheth, no, di ko kailangan. Sa kanya na yun. Sa akin is your love and forgiveness. So, ganun yung ni Mephibosheth. So, maganda yung characteristic ni Mephibosheth at saka ni David. Dahil talagang it's purely love. Sometimes we love people because of the benefit that we get from them. Kaya madalas nga, ang sabi nga we usually love King Jesus, but we do not love Jesus. We love King Jesus because we get the benefit from King Jesus. But the lowly Jesus, we do not know and we do not love. Kasi wala tayong nakukuha sa kanya. Okay, so going forward sa chapter 10, isang masayang istorya, 11:30 pa lang. Okay, Ammon and Syria. Itong Ammon na to, alala natin, di ba, si Moabite at saka Ammonite. During the time of David, naging kakampi niya yung Ammon. Okay, yung Moabite at saka Ammon kasi actually, sila, special people sila kasi the Lord himself told Moses na huwag niyo gagalawin yung lupa ng Ammonites saka ng Moabites kasi kamag-anak mo yan. Mga anak ni Lot yan, kamag-anak mo. So kanila yan, I prepare the place for them. So ito yung Ammon, namatay yung hari, tapos ang sabi ni David, sabi niya, padala siya ng kanyang ng ambassador niya. Sabi niya, pumuntahan mo nga doon at magpadala ka ng condolence letter ko sa kanila. So pinadala, ang mga mamukong na bata ng hari ng Ammon, ayaw maniwala. Akala nila, nag-i-spy si David. Naku, yari tayo. Ini-spy tayo ni David, atakin tayo. So anong ginawa doon sa mga ambassador? Sinave yung mga ulo nila, kalahati, buhok, kalahati, may buhok. So, kaya hindi makapasok-pasok sa, sa loob ng teritoryo ng Israel yung mga tao. Kasi they were, shamed. Talagang binasto sila. So, sabi ni David, sabi nila, sige, huwag kayo pumasok, magpakalbo na kayo, and then let your hair grow before you come back here. So, ayun, nag-aaway na. So, ang Ammonites, ang biyayabang kayang-kaya. Kasi nagkakampi sila ng mga Syrians. So, ang palaging kalaban ni David, north at saka east. Ang Ammonites dito sa east at saka yung Syrians sa north. So, nagkampi sila, away sila. Siyempre, talo sila. David kalaban nila. Okay, to make the long story short. So, ayun, away ng away. Bandang uli, itong David, siguro napagod, hindi kaya nag-relax. Ay, ito na yung nangyari sa chapter 11. When people, or when kings go to war, so may ibig sabihin, this is the time na nagigera sila sa Ammonites at Syrians, tatambay-tambay doon sa palace, siguro pa-relax sila. Yung isa naman, yung babae, kala niya lahat ng mga sundalo doon sa gera, naghanap ng paliguan sa bubong pa nila. Kaya sa bubong naligo kasi wala namang lalaki. Andun lahat sa gera. Andun pala si David. Mas mataas yung palasyo ni David. Anyway, so nakita yung kagandahan ni Bathsheba. Tinanong, sabi, sino yun? Sabi niya doon sa mga guard, sino yung kapitbahay natin dyan? Ano yan? Babae ni Uriah yan. Sidekick mo yan. Yung malakas na general mo yan. May babae ako nakita. Asawa niya, yung maganda. Mistisa. Yun. Tangkad. Sabi niya, pakisuyo nga, pakidala nga rito sa, gusto ko makilala. Ayun. Tapos kinilala nga, nabuntis. So, nung nabuntis, alam niya na yung storya. Gusto niyang takpan, so pinatawag niya si Uriah. Sabi niya, Uriah, masyado kang pagod dyan sa gera. Could you please come back? And then, umuwi ka muna sa bahay mo, may pag-uusapan tayo sa strategy. Kumustahin ko kung ano nangyayari doon. So, unang gabi, anong ginawa ni Uriah? Inom ng inom.
Siyempre, happy siya, dyan siya. Pero anong ginawa niya? Umakyat siya ng bahay? Hindi. Di umakyat ng bahay. Doon lang siya sa labas ng bahay niya natulog. Pwede kitang-kita ni David di pumasok. Walang araw, sabi niya, bakit di ka pumasok? Eh, mga kasamahan ko doon, nakakamatay sa gira. Dito ako, parelax-relax lang. Eh, makita nila na pumasok ako doon sa asawa ko, edi sabihin nila, ano tawag doon, special treatment. Sabi niya, sige, paingay nga ka ulit. Tingnan natin yung mga strategy niyo doon. Sige, uwi ka na. Uwi, hindi pa rin pumasok. Sige, sabi niya. Sige, punta ka doon, dalhin mo to sulat na to para kay Joab. Yan pala yung sulat na kay Joab, sabi niya, ata kayo, sama niyo tong gwapo na to, tapos pagka nasa gitna kayo, hanapin niyo yung mga kahari. Kasi yung hari, andun lahat yung mga general, mga bodyguard niya na mga matitinig. Pag nakita niyo na the middle of the battle, withdraw kayo, iwanan niyo siya. So yun, withdraw, patay. Tapos pag balik, yung messenger bumalik, talo tayo, nasa si David. Paano tayo natalo? Eh, lumapit kasi kami sa, natak namin, malapit kami sa wall. Eh, alam niyo naman na strategy natin, hindi tayo lalapit sa wall kasi matatamahan tayo ng pana. By the way, si Uriah pala namatay. Sabi niya, sige, okay lang. So, susunod ayusin niyo yung away niyo. Namatay doon. Okay. So, okay din, So, pinatawag si Bathsheba at ginawang number ilan na siya? Number 701. Number 701 wife ni David. Tapos, yun na. mamasyal siguro. Hindi ko alam kung kasama niya si Bathsheba. Kasalubong niya si Nathan, naka-camouflage. Si Nathan na prophet, naka-camouflage. So, hindi niya makilala. Ewan ko anong ginawa niya, baka nakasalamin, mga balbas, o ano. So, hindi niya nakilala si Nathan. Supposedly, kilala niya yun. Seer niya yun, prophet niya yun. So, yan, nagkwento na may mayaman at mga mahirap na shepherd. So, yung shepherd na isa na mayaman, merong bisita, ayaw niya kunin dun sa mga sheep niya na libo-libo. Kinuha niya yung isang piraso dun ng nilagahan ng mahal ng isang shepherd. So, sabi ni David, sabi niya, hindi pwedeng mabuhay yung ganyang klaseng tao. Sabi niya, dapat patayin niya. Saka bayaran ng doble-doble yung nilakaw niya doon. Tapos sabi ni Nathan, sabi niya, tanggal yung nagtransform. Bigla na lang naging Nathan. Sabi, you are the man. You are the man. Kaya sa pagsabi niya ng you are the man, ang bilis ni David Maria. Anong sagot ni David? Anong sagot niya? I'm not the man. I'm not the man. So, ang sagot niya, I have sinned. Sabi niya, I have sinned. And makita mo yun sa mga sulat niya sa Psalm 51, kung paano niya na-realize yung kasalanan niya. It was a bittersweet na sinabi ni Nathan. Sabi niya, hindi ka mamamatay, but something is worse than that. Basahin natin ito sa verse 10 ng chapter 12. Shall we read together? Begin. Now therefore, the sword shall never depart from your house, because you have despised me, and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. Thus says the Lord, behold, I will raise up against you from your own household. I will even take your wives before your eyes, and give them to your companion. And you will lie with your wives in broad daylight. Indeed, you did it secretly, but I will do this thing before all Israel and under the sun. And David said to Nathan,
I have sinned against the Lord. And Nathan said to David, the Lord also has taken away your sins. You shall not die. However, because of this deed, you have given occasion to the enemies of the Lord to blaspheme. The child also that is born to you shall surely die. So, ang bigat ng parusa sa kanya. And ang parusa sa kanya is, the sword shall never depart from your house. So talagang hanggang mamatay siya. Even ang binigay niya kay kay Solomon na anak niya was still killing, patayan. So ito yung naging tradisyon na sa time ni David. So ang nangyari, ang naging direct result nito was, sabi nga, it will be in your household. Sa family, sa house mo mismo, sa royal house, magkakaroon ng sangkatutak na skandal, magkakaroon ng sangkatutak na intriga, at magkakaroon ng pagpatayan within the royal house. So, unang kwento, sinong sinabi natin? Sino nga yung eldest son? Sabi ko na nga ba kanina di ba sinagot na natin yan? Hindi si Absalom. Siya si Amnon. Okay, tandaan natin yung first son is Amnon. Okay, so si Amnon, nakita niya yung kapatid ni Absalom. Yan. Kapatid ni Absalom na gwapang-gwapa, ang pangalan si Tamar or si Tamar. So, nung makita niya, so kapangalan pa nung Tamar na asawa din na minulis siya din ni Judah. Kaya huwag ka magbigay ng pangalan ng Tamar. Tamar, madalas mamumulis siya. Ay, Bathsheba. Tsaka Bathsheba. Okay, ito na namang Tamar na to. Okay, so ayun, nakita, super ganda, halos magkasakit. Tapos loko ang daming barkada ng mga low life. Sabi niya, gawin mo, magpakasakit-sakit ka, patawag mo, lisensya mo kay tatay mo, paborito ka, eldest son ka. So patawag mo si Tamar yung mag-aalaga sa iyo. Hindi yung ginawa, pinapasok sa bahay, pinakain, tapos na-rape. Tapos nung ma-rape, ito yung masama kasi, nung ni-rape, okay, so na-rape na nga. Sa kanila kasi hindi pa naman ganun ka-stricto yung yung incest. So pwede pang palusutin yan ano pa yan. Pero sa kanya talagang nung mangyari, instead na mamahalin niya pa yung Tamar, hate yung pumasok sa puso niya. So, he hated Tamar more than he loved her. So, mas naging galit siya kay Tamar kesa, mas malakas yung galit niya kay Tamar kesa nung pagmamahal niya originally. So, lalong nagalit si Tamar. Kasi talagang, parang ang sa kanya, prostitute. Parang prostitute ang treatment sa kanya. Walang ginawa si David. So yun yung naging problema ni David. And that became the problem of David sa family life niya. Hindi nagdidisiplina. Which is reality natin ngayon. Mahirap kayo magdisiplina. Pwede kang hulihin. I don't know kung meron ng law sa Pilipinas ngayon. Dahil may law na sa US before pa eh. So walang disiplina. So hindi niya dinisiplina si Amnon. So si Absalom, na kapatid ni Tamar, nalaman niya na binules siya, nagtago ng sama ng loob. Nagkimkim ng sama ng loob until such time na pinlano. Pinlano niya, pinatawag lahat ng mga kapatid. Ang dami nilang, imagine mo, ang daming asawa. Ilang asawa nga ulit ni David? 700. Parang 70 yata yung mga anak na invite. Okay, so bitado lahat. Puro lang yun, puro panganay. Wow. So lahat ng panganay, pinatawag. Okay, so tsaka in-execute, pinatay si Amnon. Pag patay kay Amnon, edi ang bilis ng balita. Tumakbo, pumasok sa balita kay David, pinatay lahat na anak niya ni Absalom. O di panic.
panic mode si David. Ano nangyari? Saan? Gano'n. Tapos mamaya may pumasok na balita. Hindi lahat. si Amnon lang. Ganun ba? Nawala yung panic mode. Buti nga. So parang na rin. Parang sa isip niya, justice din naman yun. Dahil talagang wala siyang nagawa dun kay Amnon. But he never talked to Absalom. Sabi niya, in-out siya sa royal court. Hindi siya pwede pumasok sa royal court for so many years. Tapos sabi ni Absalom, sabi niya, kung ipagbawal mo rin lang naman ako, sikwain mo na ako. Hindi na kita ama, hindi mo na ako anak. Eventually, sabi ni, naawa naman si David. Sabi niya, sige, papasok ka dito sa royal court, pwede ka na pumasok. Pero hindi kita pwedeng harapin. At saka walang bugnuanay. Wala lang bugnuanay. Tanay ta dis, wala tanay ta dos, wala lang. Hindi magkakilala. So gano'n. Di lalong nagalit yung Absalom. So ginawa niya, anong ginawa niya? Intriga. Sayang kung ako yung nagde-decide nito, mas maganda yung gagawin ko. Palagi sayang kung sana ako yung matutulungan ko kayo. So kasi wala na nga time sa dami pa naman ng problema sa So hindi maatin ang lahat ni David. So si Absalom, andun parang sa gate ng palace, sinusolve niya na yung mga problem. At kung hindi niya masolve, sasabihin niya lang na sana kung ako yung matutulungan ko kayo. Wala akong panyo Kaya nasabi ko, init lamig. Sipon pa rin. Okay. So to make the long story short, nagkaroon ng kudita. So nang nagkudita, nag-check ng loyalty check. Kukonti lang ang natira kay David. Lahat, in fact, the whole of Israel, the 10 tribes, kakampi nila ngayon si Absalom. So ang lahat nagalit nila kay David, ang lahat nagalit na nandun pa kay Saul, inano nila ngayon kay Absalom. Pinasa nila kay Absalom na si Absalom yung magiging tagapagbayad ng justice na ginawa injustice kay Saul. So okay, so gano'n na nga, he has to leave. And the promises dito, ang nangyari, nag-iwan siya ng kanyang mga asawa. Ang ginawa ni Absalom, naggawa siya doon ng hirim sa taas, sa bubong ng palasyo, for everybody to see. At doon siya nakikiumaling doon sa mga asawa ni David. Now, when you think about that sa culture nila noon, para magkaroon ka ng right sa kingship, sabihin mo, sa iyo yung trono, kailangan asawain mo yung asawain o galawin mo yung asawa ng hari. Kung kinin mo yon, so ikaw na pwede ka na maging hari. So ganun yung ginawa ni Absalom, yung mga asawa ni David, inangkin niya. In the sight of all Israel, sa bubong ng palasyo, kita ng lahat kung sino yung mga kasamahan niya doon. So ganun yung nangyari. Exactly what Nathan promised or predicted that will happen. Okay, so going back to the story, eventually bumalik yung puwersa ni David. And nanalo siya ulit. And nung manalo siya, ang unang order niya is don't kill Absalom. Huwag papatayin si Absalom. Itong Absalom, super guwapo. So he was running away. Tapos, ang nangyari, yung buhok, something sa buhok niya. Ano nga yung buhok niya? Hindi buhok ni Pastor Amil Long hair. Ang haba ng buhok.
Talagang yung mga rockstar. Kung sabi pa rockstar yung effect niya, gwapong-gwapo. So rockstar, haba ng buhok. Nasabit tuloy. So nasabit siya dun sa mga kahoy. So nasabit. And then, nung dinaanan siya ng mga tauhan ni David, tiningnan lang siya. Tapos nung tinitingnan siya, wala silang ginawa kasi alam nila, yung standing order ni David, huwag gagalawin yung kanyang anak. He wants his son to be captured alive. Napadaan si Joab. Ano yung nagawa nyo? Ano tinitipunan nyo doon? Sabi niya. Ayan nakasabit si Absalom. Bakit hindi nyo pa pinatay yan? Sabi ni mas takot kami kay David. Anong gagawin ni David sa amin kung pinatay namin standing order niya, huwag papatay. So ano ginawa ni David? Kumuha ng spear, sinaksak si Absalom. Pinatanggal, pinabaon sa lupa. Ganun na. So nung magre-report na nga, may dalawang tumatakbo, yung isa, huwag ka nang mag-report dahil masama yung report na yan. Sabi ni Joab sa sidekick niya, sige na, hayaan mo na yung iba mag-report. Hindi, re-report ko. So, nagabulan, dalawa yung nagre-report. Yung isa, unang dumating, report, sir, King, nalo tayo. How about my son, Absalom? Wala po akong alam. Tabi! Sabi ni David. Sabi niya, ito, yung susunod, kilala ko to. Pasok, pagpasok niya. King, sabi niya, talagang ang Panginoon ay faithful sa iyo. Panginoon ay para sa iyo, pinoprotect ka ng Panginoon. Tapos yung sinabi niya, sana ang lahat ng mga kalaban mo ay ganun ang mangyayari kay Absalom. So, sinabi niya yun, alam na kaagad ni David kung ano mangyayari. So, iyak siya ng iyak, umaga, tanghali, hapon, gabi. Hindi matigil sa kaiyak. Tapos, instead na manalo sila, nanalo na sila It turned out to be a mourning. So, naging sila, malungkot lahat kasi yung hari nila, iyak ng iyak. Sabi ni Joab, sabi niya, magpalit ka ng attitude mo dahil kung malungkot ka pa rin maya-maya, lahat ng mga tao mo, abandon ka na. Kasi mas gusto mo pa sila mamatay kaysa mga kalaban. So, naghugas ng mukha, naligo, saka nakipag-chill doon sa mga tao niya. But deep in his heart, he was already a broken man. So, pag binasa mo itong story na to, until you reach the book, the First Kings, talagang makikita mo si David, para na siyang robot na lang. Wala na siyang heart sa government, wala na siyang heart sa relationship sa tao. Kasi talagang na-feel niya yung kung paano i-curse ng Panginoon yung gawain niya. At ang lahat na yun ay tumama doon sa mga anak niya. So, it was sad. Kung titingnan mo talagang very sad story. And they have the same story ni Saul. Kung gaano kasama yung nangyari kay Saul, parang halos ganun din ang istorya ni David. It was a very sad story. And there was a last na sabihin ko sa inyo. So, nung last part, this is last chapter ng 2 Samuel, chapter 24, 11-15. Nagbilang siya ng kanyang mga tao. So, may tawag natin sa pagbibilang ng tao? Census. So, nag-census siya. Now, normally, you do census. Sa kanila, nagagawa sila ng census before the war. So, bago sila mag-away, magsisensus sila para bibilangin niya kung ilan yung army niya na pwedeng itapat sa kalaban. This time, nag-census siya during the time of peace. Ang bilang niya is for him to be proud of his achievement. So si Joab, ang sabi ng general niya, no, don't do that. Huwag ka magbilang at this time. Kasi alam ng Panginoon na this is only pure pride. Pride lang to. Para lang may measure mo yung achievement mo at paano ginawa mo on your own.
So, pero ginawa niya pa rin, nagbilang siya, and then, dumating sa kanya yung salita ng Panginoon. Sabi niya, I greatly sin, Lord, please take away my iniquity. Pero sabi ng Panginoon, sabi niya, hindi. Yung talagang talagang